Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Tawagin niyo na lang po akong Michelle, 23, at isang single mom. Gusto ko lang pong ilabas itong aking katas ng nakalipas. Nakilala ko si Victor at siya po ang aking first love. Ano naman kung first love, tapos bubuntisin ka, tapos naging... Wala pa yung wala kwento, pa ba? wala pa. Trigger agad eh. Wala po kasi akong karanasan, tita, dati. Pasensya na po. Nagkatrabaho na ako, tsaka... Nagkatrabaho naman ako bago ako nagka-boyfriend. O, tapos... Tuloy. Nung first anniversary namin, dito na nga po nagsimulang tumagas. Ayan na, ang mga katas ng aking nakalipas. Especially for you. Thank Happy you, anniversary. Huh? Ganda mo talaga. Uy, ang Swerte ko daming talaga tao. sa'yo. Huwag ka masyadong clingy naman. Ayoko nang Halikan ganon. ko yung kamay mo. Ay, swerte ko talaga sa'yo. Init ng katawan mo. Pertil ka ba? Ganun ba yun? Pero thank you Sweet mo naman dito tayo. Oo, Ganito busog ka ba sa busog mga na. ex mo? Hindi ako ganyan. Tsaka, ayoko na sagutin yun. It's a trap. Mag-away na tayo. Tagal! Anniversary pa naman natin. Ayoko mag-away tayo ng Tayo mga anniversary. lalaki, no? Ang tagal ma-realize na the question is a trap. Kaya kayo mga Pero lalaki, sweet ka okay. talaga na ganito. Yung nahalikan mo talaga. Sweet ako sa'yo. Sa'yo lang yan at wala nang iba pa. Mag-ingat kayo sa sagot niyo, Brad. Madali kayo sa trap. It's a trap. So isang taon na tayo, ano ba? Wala pa rin hanggang kiss lang ako. Wala man lang. Ano? Akala ko ba mahal mo ako? Eh, hindi pa ako handang ibigay eh. Tsaka bata pa tayo. Anong bata? May trabaho ka na. Ako Oo rin, nga, may, pero may wala, trabaho hindi na rin pa ako. tayo regular sa mga trabaho natin. Wala pa tayong naiipon. Paano kung Walang mangyayaring mabuntis masama. ako? Ba't yan ang iniisip mo? Kayo talaga mga babae, nag-overthink kayo. Ibig sabihin maraming babaeng nagsabi sa'yo Sinasabi ko niyan. lang, kayong mga babae, huwag kayo masyadong nag-overthink. Ibig sabihin marami ka ng inofera ng ganito. Wala pa ako inofera ng ganyan, ikaw pa lang. At never ako mag-offer sa iba. Sige na.
Baka Sige, nakakatakot. magpahinga lang tayo. Huwag ka matakot. Pahinga lang. Akong bahala. Ganyan ba yung sinabi mo sa mga ex mo? Wala nga akong sinabihang iba. Ikaw lang. Sige na. Tatakot ako eh. Ikaw bahala sa akin ah. Akong bahala, tara. Magbilaw na tayo. To be where you are, no matter. Sir, welcome back, sir. Welcome back. Kilala ka na dito? Hindi ko kilala yan. Brad, mais ka, Brad. Welcome back, ibig sabihin, lagi siya dito? Kilala mo na siya? Ay, hindi ganun talaga kami, ma'am, para bumalik. Welcome namin, tas bumalik ka. Hindi pala pangalan ng hotel pala, welcome back. Welcome back in. Welcome back in. Ito pangalan ng aming motel, ma'am. Bakit Welcome po back ganyan in. yung pinangalan nyo? Welcome back in. Bakit po? Mas okay na yan kaysa kuya wag po in, di ba? Mas okay na yan, ma'am. Welcome back in. Welcome back in. Sige, ang witty naman po ng nakaisip. Ilang taon na, years na po to dito? Matagal na to, man. Papalit-palit lang ng pangalan. Bakit? Walang business permit eh. Welcome back in. Sige. Salamat, bro. Wala ko naman lagi ka dito. Yung pala yung pangalan ng hotel. Ang witty, no? First time ko nga, natuwa lang ako sa pangalan, kaya tayo pumasok. Talaga. Pero, Halika bakit sanay na sanay ka? Alam mo yung garahe, alam mo yung packet ng hagdan. Ikaw nagsabi niya ako. Bakit tayo ng hagdan eh? Alam mo. Hindi, sinasabi ko lang, ito talaga ang way papunta rito. Halika na, upo ka dito. Tabi ka sa akin. Kinakabahan ka ba? Bakit ang mayosi dito? Ayan na. Hindi ko alam, huwag mo nang isipin yan. Siguro nagyoyosi yung mga nagpapahinga dito, no? Pero bawal yun, di ba? Wag mo akong hawakan. Ba't ka natatakot? Mahal mo ako, di ba? Victor naman eh. Natatakot to. Sabi mo, pahinga lang. Oo nga, mapahinga lang tayo. Bakit nag-boxer shorts na lang yan? Ang init sa labas eh. Gusto ko malamigan. Minakabukol ayoko. Huwag kang mag-alala. Bye, Harvey, bye! Psst, huwag ka maingay. Para hindi tayo marinig ng mga roomboy. Sige. Hindi ka dito. Natatakot ako. Ikaw bahala sa... Yan, hawakan mo. Ganun ba yun? Ganun. Kaya nga tinuturuan kita. Welcome back na welcome. Aray. Huwag mo lang sakali. Huwag mo masyado sakali. Aray ko. Pakaan. Makalipas po ang mahigit isang buwan, Colin Tits. Hindi na ako nagka-menstruation. At kinabahan po ako kaya nagpa-check up agad ako sa OB. Kasama ko si Victor. Masama ang pakiramdam mo, pero bakit sa OB tayo pupunta, ha? Kasi ang hapdi ng ihi ko eh. Siguro may Ang may hapdi Oo nga UTI ka. pero hindi naman ako nagkakaganon kasi samahan mo lang ako please. Sige. Hello po, andyan na po yung doktor. Ako ang doktor. OB. Ay, opo. Okay. Halika dito. Ano po ibig sabihin ng OB? Ha? Ano po ibig sabihin? Official. Ano po yung OB? Official bid. Basta. Official bilak. Ako kasi binipilit mo pa ako, doktor ako, professional. Bakit hindi niya po alam? Halika. Sir, sama ka, sir. Kailangan ba ako sumama sa loob?
Sige po. Ano pong gagawin ko dito sa Caps? Halika dito, i-check kita. Pasok ka Sige dito sa po. loob. Huwag kang kabahan. Nakabahan po ako eh. Baka may sakit po ako. Huwag kang mag-alala. Kung bahala sa'yo. Ayan na, congratulations. Congratulations. Wala po akong sakit. UTI lang po. Wala kang sakit, pero ano siya? Na natin ha? Wait lang. Wala kang sakit. Wala po. Talaga po. Salamat po, Hindi Dok. siya UTI. Opo, salamat po. Official bill talaga kayo. Hoy! Dok, ano bang nangyari? Sandali ha. Ba't ayaw tumunog? Ito. Ayan. Alin po ba yun? Hindi Ano kasi... po yung papatunugin? Ay, hindi. Ano po siya? Congrats kasi buntis po kayo. Ano? Opo. Hindi po pwede yun. Wala ka na magagawa. Oh. Kaso, mag-boyfriend pa lang po kami, Dok eh. Ano pong ginawa niyo? Bakit ako nabuntis? Ayan o. Ayan na ultrasound. Ayan. Biglang nagulo. May baby sa loob? Wala! Baka kabag lang po yan, Dok. Ayan heartbeat yan. Boys, diba kabahan kayo pag may kanyang tunog? Yan na yun. Pero kung mahal ka niya, hindi siya kabahan. Victor, di ba hindi ka kinakabahan? Ay, hindi. Ba't naman ako kakabahan? Dok, thank you. Ilang weeks na po si baby? Mga around 5 to 6 weeks na siya. Congratulations to Okay both naman of you. po siya? Oo, healthy pa naman so far. Sige, thank you po. Kailan po ang balik ko? Balik ka dito sa akin mga next month. Sige po, so monthly po. May bibigay po ba kayong vitamin sa akin? Tignan muna natin. So far, basta healthy naman siya, okay? Dok, may bubulong po ako. Ano yun? Pwede po ba magbembang pag buntis Pwede na? pa yan? Hoy! Pwede ba yan? Okay, sige po. Okay, sige. Thank you. Hindi mo ba ako i-congrats? Paano yan? Bakit parang iba yung mood mo kanina pa? Hindi mo ko Congratulations. kinakausap eh. Hindi na, bigla lang din ako. Kasi, So, anong plano? tingnan natin. Makalabas si bata. Huwag natin madaliin ang mga bagay-bagay. Okay? Pero, Basta dito lang naman ako. Victor, tayong dalawa dito Oo naman. Hindi ka mo ko magalala. pababayaan, di ba? Sabi mo, kung ano man mangyari, tutuloy natin to, di ba? Siyempre. Huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Pagkatapos po ng first check-up na yon, hindi na kami lagi nagkikita ni Victor. Tapos, tinatawagan ko siya. Hindi po siya sumasagot. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Tapos may last chat po siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, Pasensya ka na, ha? Magpayaman muna ako. Saka na lang kita balikan. ang hayop, yun po ang chat sa akin. Hindi na daw siya magpapakita sa akin. Ano pong gagawin ko? Yan ang sinasabi ko eh. Ilan buwan na daw yung tiyan mo? Bali po ngayon, 9 weeks po. Ilan po ba yun? 2 buwan po, mahigit. Asan na yung lalaking yan? Ha? Papa, yun nga po yung sabihin ko sa inyo.
Hindi nyo kasi pinapakilala sa amin. Yan ang problema nyo. O tingnan nyo, pag may mangyaring ganyan, hindi natin alam. Hindi ko alam. Kanor, nagkamali na nga yung anak mo eh. Huwag mo nang dagdagan. May namumroblema na yan eh. Dagdag ka eh. Asa ng ama? Hindi namin man lang nakilala. Isasabihin po ako sa inyo. Huwag po sana kayong magalit. Ano yan? Hindi na po nagpaparamdam si Victor eh. Tingnan mo. Tingnan mo kayong mga lalaki, ganyan-ganyan ang ama mo nung una. Aray ko, damay na naman ako. Hindi siya hinabol ng taga ng tatay ng lolo mo. Hindi ako papanagutan yan. Hoy, Kanor, tingnan mo. Ikaw ang karma. Karma ka ng pamilyang to dahil sa'yo nangyari din sa anak mo yung ginawa mo nung araw sa akin. Uy, pinanagutan kita, ha? Ay, kung di ka hinabol ng tatay ko ng itak. Hindi. Kasalanan ni Victoria. Ba't ako? Ba't sa Karma akin? nga, karma. Sige lang, andito lang. Kaya, di ba sabi ng quote, do not do unto others? Just don't do it. Okay. Okay na ako, anak. Huwag na. Others. Just don't do it, anak, ha? Okay? Everything I do it for you. Ganun. Hindi yun, do not do unto others. What? Hindi na kaya ng what. Ba, okay na yan, darling. What, when, where, how, ba? Parehas lang yan. Makalipas po ang 3 taon, Colin Tits. Siyempre, single mom na nga po ako, pero pasalamat ako sa mga magulang ko, andyan sila para alagaan ang anak ko habang nagtatrabaho ako. May nakilala po ako, si Aldrin. Yan ka na naman, ti. Kilala ka na naman eh. Ganon talaga. Mabait po siya. Siyempre, sa una lang yan. At gentleman po. Sa una nga lang, siyempre may gusto. At provider. Yan, dapat ganyan. GCash. Send. Ano mo talaga? Binila niya po ng vitamins ang anak ko, pati gamot pag nagkakasakit. Galing sa health center yon. Pati gatas. Ang sarap pa lang na parang meron kang asawa na tumutulong sa'yo para magpalaki ng anak mo. Sa loob po ng 2 buwan ay niligawan niya ako. Pero, syempre, may trauma pa rin ako, kaya hindi muna ako pumapasok sa relasyon. Baka iwan niya ako eh. Ito. May mga dala rin akong chocolates. Tapos, ito yung vitamins. Tapos, yan. 2 karton na gatas yan para sa anak mo. Yan. Para... nangyari sa'yo? Sinasampal mo yung mukha mo. Huwag mo sampalin. Kaya na nga. Totoo ba to? Tinatrato ako ng tama. Hindi kasi ako sanay sa tinatrato ako ng tama eh. Ay, deserve mo naman dapat ganun eh. Naririnig ko ba to? Gising. Hindi to totoo. Hindi to totoo. Totoo yan. At ito, para magpatunayan ko. Di ba? Di mo pa rin naramdaman. Isa pa. Hindi, baka hindi ko to deserve. Baka nananaginip lang ako. Tsaka baka sa una lang yan. Feeling ko sa una lang yan. Naintindihan ko naman kung bakit ka nagkakaganyan. Sa experience mo. Hindi naman kita masisisi kung ayaw mo pa akong sagutin. Pero Michelle, ito ako, totoo naman ako Dito ako para sa'yo palagi. Natatakot ako Aldrin. Natatakot ako na baka hindi ko to deserve. Deserve mo yan. Deserve mo maging masaya. Sabi ko nga sa'yo, tanggap ko yung anak mo Kung pagbibigyan mo ko. Talaga, Aldrin? Oo. Oo, sige. Huwag mo akong saktan na. Please lang. Please lang, huwag mo akong saktan. May anak ako.
kung mag-alala. Di mangyayari yun. Ako magpoprotekta sa'yo at sa anak mo. Magiging anak ko na rin yan. Tanggap mo ako. Isip yan. Ano ka ba? Mahal kita. Mahal din kita. Ano? May gusto ka lang eh. Wala. Oh, may ginawa ba ako? Oh, Ba't ka ng kiss? na-happy lang ako. Mm-hmm. Ano? Ganun ba yun? Ganun yun. Okay na. Mahal kita. Mahal Totoo din na ba kita. to? Tinatrato ako ng tama. Totoo yan. Ano ka ba? Ganun ba yun? Ba't tayo mo maniwala na deserve mo naman yan eh. Sorry na. Oo, sige. Tingnan natin. Baka mamaya sa una lang yan ah. Hindi. I love you for the rest of my day. Metro's #1 Love Radio. Basic!